Tagalog WLTD. Andito kami sa lugar ni uncle ko. And we're picking lemons and kalaman. Our Tagalog word ay, what's our Tagalog word, Mudra? Sanga. Sanga. Well, I got the idea from you since you're picking calamansi. So our Tagalog word is sanga. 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 What is sanga? What is sanga? What? Sanga ng bayabas? Sanga ng kalamansi. Mga sanga ng kalamansi. Branches. Ang dami pala, ho. Mitas kung di. Hindi ako namimitas, nagvi-video ako. Sana? Well, might as well take the opportunity to make video. Aming bunga ng kalamansi tree pero ang taas. Mataas. What? Where we going? Cheese. Uwi na. What cheese? I'm not taking picture. I'm taking Akala ko video. So that's all for our Tagalog WLTD. Ay, dami nun. We're not done yet.